Good morning guys, magluto tayo ngayon ng munggo. Bahala na ni mga kasukasuan ani manakit ni. Ayan o, may malunggay. Munggo. Pinirito na isda. May kunti akong hipon. Haluan ko ng egg na nilaga. Ito yung mga ano ko. Ngayon guys, magluluto na tayo. Kay tanghali na. Yan ang ulam natin ngayon ng tanghalian. Munggo na may itlog. Okay. Ngayon lang ako nakaluto na may itlog. Ito. Ngayon lang ako nakaluto na munggo na may itlog. Ihalo na lahat kung anong mayroon. Diba guys? Okay. Magluluto na tayo guys. Ngayon guys, magluto na tayo guys. Magluto na tayo. Isa natin itong luya. Luya. Sibuyas, onion. Lagyan ko siya ng kawasan. Yung isda ko guys, hindi ko siya himay-himayin. Buo ko lang siya ihalo. Ayaw ko himay-himay. Ano muna natin siya. Guys, hinalo ko na yung hipon. Tapos yung munggo. Hinalo ko na yung munggo guys. Hinalo ko na. Kunti lang may asin. Yan. Yung asin natin. Paanohin natin yan? Pakuluin muna natin. Tapos guys, kumulo na siya. Halo na natin tong egg. Saka itong isda. Halo-halo na natin lahat. Ganun lang siya. O, diba? Kasi gusto ko yung masabaw eh. O. Ang halo ko dyan, may itlog na nilaga, may hipon. Yung hipon, hindi ko siya binalatan. Tapos yung pinirito na isda. Pinirito na isda. Ang isda din, hindi ko siya hinihimay-himay. Gusto ko buo lang siya eh. O diba? Tapos mamaya timplahan natin. Ihalo na natin itong ating malunggay. Sarap sana to pag may dahon ng palaya. Ang palaya. Palaya kasi sa Bisaya. O diba? Tapos mamaya ihalo natin to ginataang gulay. Wow. Pinopromote ko yung Knorr na ginataang gulay Okay guys, mamaya. Ngayon guys, ngayon mga nanay naano ko na siya ihalo na natin. Hindi ko na siya lagyan ng tubig, hindi ko na siya i-mix sa tubig kasi maano na siya anong tawag nito? Masabaw na siya. Tapos halo muna pala natin to malunggay. Dami yan, malunggay.
Yung suki kasi ng bus ko ng diaper, nag-pick up dito, may dalang malunggay. Kaya hindi na ako nakabili ng malunggay sa palengke. Mayroon na siyang panghalo, di ba? Kaya sa bibili pa. Diyos ko, yung isang tali dito. Diyan sa talipapa namin, 20 pesos. Ayan. See? Yan. Tapos, ayan na, mga nanay. Inimix na natin itong kinataang gulay. O, ganyan na lang siya. Diba? Matutunaw din yan siya. O. O, diba? Okay, mga nanay. Ayan na yung kinataang munggo natin na may halo-halo. Halo-halo siya. O, di ba natunaw na siya, mga mother? Okay. Tunaw na siya. O. Yan, naluluto na siya. Tikman natin ang sabaw. Okay na, good. Tapos na. Patayin na natin. Tuto na po. Oops. Ayan na po. So, mga nanay, ayan na po yung munggo natin. Tingnan mo po. Yan na ang ulam namin ng tanghalian ng anak ko at saka yung alaga kong matanda. Bahala na yung mga ano na yan, kasuan na yan na mahal. Kaso nga lang, yung pinirito ko na isda, hindi ko inubos. Kasi, gusto ng anak ko may matira. Tingnan mo. Ayan, tinira ko. Tapos may dalawa pa kaming tuyo. Tag-isa kami dyan. Okay, bye-bye. See you next vlog, mga nanay.